ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Puri sa iyo, Panginoon. Nang nakapagpalaya si Jesus ng demonyo, sinabi ng ilan sa mga tao, pinalayas niya ang mga ito sa tulong ni Dilsibal na pinuno ng mga demonyo. Gusto naman ng iba na subukin si Jesus at humingi sila sa kanya ng isang tanda na galing sa langit. Alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya sinabi niya sa kanila, Mabubuwag ang bawat kaharian, nagkahati-hati at magigiba roon ang mga sambayanan. Ngayon kung nagkakahati si Satanas paano magtatagal ang kanyang kaharian? Hindi nga ba't sinasabi niyo na nagpalayas ako ng mga demonyo sa tulong ni Bill Sibal? Kung sa pamagitan ni Bill Sibal ako nagpapalayas ng mga demonyo, paano naman napapalayas ng inyong mga kaani ba mga ito? Sila mismo ang nararapat sumagot sa inyo. Sa daliri ng Diyos ako nagpapalayas ng mga demonyo. Kaya sumapit na sa si inyo ang kaharian ng Diyos. Kung sandatahang binabantayan ni Malakas ang kanyang palasyo, hindi kanyang mga kanya mga pag-aari. Pero kung salakayin siya ng mas makapangyarihan sa kanya at talunin siya maagaw nito ang kanyang mga armas na kanyang inaasahan at pinamamahagi ang kanyang mga kaharian. Laban sa akin ang hindi panig sa akin at nagpapangalat ang hindi nagtitipong kasama ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri Namin, Panginoong Yeso Kristo. My brothers and sisters, sa pag-ikot ni Yesus sa pagtupad ng kanyang misyon, nagtaboy siya ng maraming masamang espirito. Ngunit patuloy na humihingi ang mga tao ng mga palatandaan na mula sa langit. Ang mga nakakita sa kanya nang itaboy niya ang demonyo mula sa isang pipi ay patuloy pa rin na hindi naniniwala sa kanya. Pinasaringan nila ang pagkataon ni Jesus at hinamak ang dengal niya bilang manggagamot at tagapagtaboy ng mga demonyo. Inakusahan pa nga nila si Jesus na nakipagsabuatan daw siya kay Bilsibal na prinsipe ng kadiliman. May brothers sisters, nagpalaya si Jesus ng demonyo at dahil dito, muling uh, nakapagsalita ang pipi at namangha ang mga tao. At pagkatapos nito'y dumating ang demonyo ng kawalang tiwala at nagsabog ng pagdududa sa maka mga makakating dila sa halip na magpahalaga at magpapasalamat sa pagpapagaling na ginawa ni Jesus sa pipi sinisiraan pa nila si Jesus mga naiingit sa kanya at nagpapakalat ng mga maling hinala at palisyosong akusasyon laban sa kanya nakakalungkot kaya sinagot ni Jesus ang mga iyon ang kanilang mga baluktot na paratang na siya'y nakipagsabwatan kay Bilsibal. Hindi siya nakipagsabwatan kay Bilsibal sapagkat siya ay kalaban mismo ni Bilsibal. Paano mangyayari yon Gayong itinataboy nga ni Jesus ang demonyo na Umaalipin sa pipi tapos sabihin nila na kakampi ni Jesus si Beelzebul Ang pagtataboy ng demonyo o masamang espirito ay hindi ang pinakamahalaga sa lahat Ito ay palatandaan lamang kung sino si Jesus at kung ano ang ginagawa niya para sa tao Dulot niya ay palagi para sa atin ay higit na mabuti at makahulugang buhay. Kaya anumang mga demonyo na sumasanib sa atin, kung lalapit tayo kay Jesus, ito ay kanya pong paalisin sa atin pong katauhan. Sapagkat ay galit na galit si Jesus sa mga kampon ng demonyo. Kaya my brothers and sisters, sa atin pong uh, mga pagkakasala na nagawa, ay batid natin na ang demonyo ay nasa katauhan natin. Kaya kung nais natin makawala sa kamay ng at kapangyarihan ng demonyo, ay lumapit tayo kay Jesus at tumingit tayo sa kanya ng tulong upang tayo po'y kanyang linisin at itaboy ng Panginoon ng masasamang espiritu. Sa tuwing tayo kasi ay nagkakasala, may barang sa sisters, ito'y palatandaan ng presensya ng demonyo sa ating pong mga buhay. Kaya hindi natin kayang itaboy ang demonyong ito kung tayo-tayo lang ang gagawa. Kailangan natin natin pong Panginoong Yesus sapagkat uh, pinatunayan na niya na kaya niyang uh, itaboy, kaya niyang palayasin ang anumang masamang espirito. Katulad ng pagpapalayas ng masamang espiritu sa isang pipi na pinagaling niya. Sa umagang ito ay atin pong idulog sa atin pong Panginoon ng atin pong mga pagkakasala. At hingin natin sa atin pong Panginoon na palayasin niya ang masasamang espiritu na sa atin pong mga sarili. Amen. Sa magandang umaga po sa inyong lahat, my brothers and sisters, at nawa tayo po ay pagpalain ng atin pong Panginoon sa umagang ito. Amen. Patuloy tayong mag-iingat, my brothers and sisters, at nawa ay patuloy din natin ipanalangin natin po mga kapatid na nasa kagipitan at nawa maglaan tayo ng kunting tulong para sa kanya para sa kanila Amen